rice. Chicken ang ano ko ngayon. Luto ko ngayon. Sa chicken vegetable with rice ang lutuin ko. Diba? Yan, luto na po siya. Chicken. Chicken! Luto ko ngayon kasi kahapon lasagna. Tapos ngayon, chicken with rice and vegetable. Request ng aking doctor. Hindi naman yung sinasabing request. Kumbaga, pinaturo niya sa akin for low carb daw. Low carb. Mahal ka. Yan. Yan na. Tapos, slow mo na ito. Naanatin yung apoy para hindi agad maluto. Tapos, ilagay ang onion and garlic. Ang ganun yan. Easy sa back delicious. Diba? O. Ganyan ako pag magluto. Saya-saya. Sarap. Yan. Alam mo bang mahal kita? Sisigaw ko sa mundo na ikaw lang ang mamahalin. Hindi ko kapag habang luluto ako, naglilinis ako ng chicken. Ito yung aking sa taas ito ng bigas. Try ko lang to kasi first time kong luto ito eh. Tapos yan. Sarap. Kuminom ako ng green tea. Tapos ilagay ito. Igisa muna itong vegetable. Yan. Igisa ng vegetable. Ilagay itong vegetable. At pagkatapos, ilagay ang rice. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Yan. Ang luto ko. Yan. Lagyan natin ng black pepper and salt. Yan. Kunting ganyan. And salt. And asin. Kunting ganyan. O, diba? Sarap. Ganyan lang. Tapos, halo-halo. Halo-halo lang. And then, pag maluto na siya, set aside mo dyan muna sa gilid, and then, kunin mo yung, wait a minute, ito. Hinaan mo muna ang apoy, ang apoy hinaan mo, and then, ilagay mo sa gilid. Ilagay ko sa gilid yung iklog, and then, yung isang itlog pa, and then, mix mo. I wish masarap siya kasi first time ko to eh. Yan. Tik. Yan. Kasi nakikita ko kasi ito sa Ayan mo muna. Mix. Mahal kita. Ayan ko muna i-mix siya. At pagkatapos, maya ilagay yung rice. Ayan. Muna, sandali lang.
lang ha. Tapos, i-mix ko na. Ilagay yung rice niya. Ayan ang rice niya. Ilagay ko na. Ay, wait, masarap siya. Let's see what rice siya. Pero parang marami yung rice ko. Kailangan kunti lang ang rice. Hindi masyadong marami kasi hindi siya masyadong marami. Konti lang. Yan. Huwag masyadong marami. Kahit. Yan. O, diba? Ang sanda. At pagkatapos, lagyan mo ng